Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumayin At Israel rin. muling nabuhay si Jesus. Alleluia, Alleluia. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ang sandigan ng ating pananampalataya. Hindi gaya tayo ni San Pablo na bumakot muli kasama ni Jesus sa pamamagitan ng pagtalikod sa ating mga kasalanan. Dito'y makababa